Bumabati po ang aming pong binibigay sa inyo sa gabi pong ito. Ngayon po ang ating pong pang-apat na ating pong gabi sa ating pong My Hope is Built series. Ang basis po ng ating pong pag-asa ay ating Panginoong Jesus. No? Siya po ang foundation ng ating pong hope at siya po ay patuloy na nagbibigay ng pag-asa sa bawat isa sa atin. Bago po tayo tumuloy sa ating pong pag-aaral ng ating pong topic ngayon, yung grace and forgiveness ng Panginoon, tayo po ay yumuko para po sa panalangin. Ama naming banal Diyos na nasa mga langit ka sa gabi po ito. Di po kaming lumalapit sa inyong banal na harapan. Nagpapasalamat po kami sa pagkakataon na binigyan niyo kami ng pagkakataon upang makapag-aral ng inyong banal na salita. Kami ay lumalapit sa inyo at aming pong hinihiling, Panginoon, na nawa ang inyong banal na presensya ang igawad sa amin upang kami ay patuloy na inyong ariing ganap at kami maging katulad sa pagitan ng inyong banal na kapangyarihan. Kami po ay nagpapasalamat sa pagdinig sa aming mga dalangin. Ito po ang aming hiling sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Yan po mga kapatid, no? Ang focus natin ngayon ay yung biyaya ng ating Panginoon at yung kapatawaran ng ating Panginoon. Napaka-importante po mga kapatid na tayo ay malapit sa ating Panginoon at magtiwala tayo sa Kanya. Ang ating pong teksto na ating pong pagbubulay-bulayan ay galing po sa Ephesians 2:8-9. No? Ito po ang sinasabi. It is by grace you have been saved through faith. And this is not from yourselves, it is the gift of God, not by works, so that no one can boast. No? Yung grace po na binigay sa atin para tayo ay maligtas sa magitan ng ating pong pananampalataya, ito po ay binigay sa atin ng ating Panginoon. It is a gift. No? Kapag kayo ay tumanggap ng gift, ano ang nangyayari? Ito po ay tatanggap nyo. Maaaring yung tanggihan, pero ito po ay bigay, ito po ay walang bayad dahil ito nga ay gift sa atin. Okay? Yung works ay wala po doon. Hindi tayo gumagawa para may gift. Kapag kayo ay nagtrabaho, for example, no? At kayo ay nakatanggap ng inyong payslip, no? At sinabi sa inyo nung inyong employer, okay, ito yung gift ko sa'yo, 15,000 pesos. Huh? Sabi, hindi mo gift sa akin yan. Pinaghirapan ko to. Nagtrabaho ako para dito. So, hindi po yun gift. Pag sinabi pong gift, ito po ay walang bayad. Wala kang ginawa. Ang gagawin mo lang, tatanggapin mo lang. Okay? So, sa po ng ating Panginoong Jesucristo ay in-extend ng ating Diyos Ama ang kanyang biyaya at ang kanyang pagpapatawad sa bawat isa sa atin. Ito po ay gift. Wala po itong bayad. Oh. At tayo po ay inaalis, pinapalaya ng ating Panginoon sa ating pong guilt at sa ating pong fear. Tayo po ay nabubuhay sa kasiyahan, sa pag-asa na dahil tayo po ay na-reconcile na sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoon doon sa Diyos Ama. Na-explore po natin ang 5 key, no? 5 puntos po na naman dahil sa bawat gabi na ating pong pag-aaral, nagpo-focus tayo sa 5 puntos. Doon sa grace ng ating Panginoon at saka yung forgiveness, yun naman ang pagtutuunan natin ng pansin ngayon na nagbabago ng ating pong buhay. So ang unang puntos, mga kapatid, itong unang punto, grace as God's free gift. Yan. Ang biyaya po, mga kapatid, ito ay regalo, kaloob sa atin ng ating Panginoon. Now, sabi po sa Romans 3:24, no? All are justified freely by His grace through the redemption that came by Christ Jesus. Okay? Tayo daw po ay naaaring ganap, we are justified. No? Ito po ay free sa pamamagitan po ng biyaya ng ating Panginoon. No? Dahil sa tayo ni-redeem sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus. Ito pong grace na to ay walang bayad. Ang biyaya na ito ay ibinigay sa atin ng kusang loob ng ating Panginoong Diyos. Now, katulad ng isang gift,
katulad ng isang present o regalo, okay, dalawa ang pwede nating tanggapin. Maaring pwede nating tanggapin o pwede nating itong tanggihan. Okay? So, paano po ang pwede nating gawin, mga kapatid? Ito ngayon ay inaalok sa atin ng ating Panginoon. O kailangan nating malaman kung gaano kahalaga yung gift. Yung gift na ito ay binayaran ng ating Panginoon ng kanyang sariling dugo. Ng kanyang sariling buhay. Kaya napaka-importante po ito. Napakahalaga po nito na kailangan itong tanggapin. Now, hindi lang po kasi basta natin tanggapin. Dahil etong kaloob ng ating Panginoon, marami ang nagagawa po nito. Nagkakaroon tayo ng saganang buhay, nagkakaroon tayo ng guilt-free ang ating pong buhay dahil pinatawad na tayo sa ating pong mga pagkakasala. Tayo po ay sumusunod na sa utos na ating Panginoon, nagiging masaya tayo, nagkakaroon tayo ng kapayapaan. Kaya nga, kung tutuusin, mga kapatid, yung gift na to ay hindi lang basta gift sa atin. Ibinigay na ating Panginoon yung kanyang buhay para tayo po ay maligtas. Now, sabi ni Martin Luther, ito po ang sinabi niya, grace is entirely unearned and freely given. A gift that cannot be bought or achieved through human effort. It is God's riches at Christ's expense. No? Ito po pala yung kaligtasan. Itong grace na ito ay hindi natin kayang bilhin. No? Hindi natin kayang pagtrabahuhan para matanggap dahil ito po ay binibigay sa atin ng kusang loob ng ating Panginoon. Ito po ay walang bayad. Hindi natin ito mabibili ng ating sariling mga kalakasan. Ang binigay ng ating Panginoon, ng Diyos Ama sa atin, ay ang kanyang precious, treasure, which is Jesus Christ, ay binigay sa atin. Kung titingnan po natin, mga kapatid, marami ang mga tao na talagang gumagawa ng mga paraan para sila po ay makatanggap ng mga magagarbong, mga regalo o kung ano pang matanggap nila sa nila pong buhay. Nabibili yan, yung mga yan. Pero itong binigay sa atin na ating Panginoon, hindi po ito mabibili. Sapagkat ang nakabili lang nito ay nabili sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoon, ng buhay ng ating Panginoon. Now, si John Calvin, ang sabi po niya dito ay, grace is God's sovereign choice. And it's His joy to give it. It's not based on our merit, but on God's loving character. Okay? Wala po tayong ginawa para tanggapin itong gift na ito. Hindi katulad po ng mga bata. No? Binibigyan natin yung mga bata. Gusto natin makita sila na masaya. Okay? Now, binigay natin yung regalo sa kanila at sila ay mga anak natin. Sila po ay tumanggap ng regalo. Anong ginawa nila? Ang ginawa lang po nila ay para maging anak natin. Sila po ay galing sa sinapupunan ng ina. Tayong mga magulang ay gumagawa ng paraan para bigyan sila ng ating pong mga regalo. Nakakalungkot minsan na hindi nila tinatanggap yung mga regalo. Minsan, akala natin magiging masaya sila doon sa binigay natin, pero hindi sila nagiging masaya. Now tayo, mga kapatid, tayo ay binigyan ng ating Panginoon. Inaalok sa atin ang kaligtasan, buhay na walang hanggan. Ang problema, hindi yun ang focus po natin. Mas gusto pa natin ang mga bagay na temporary dito sa mundo. Gusto natin na parang maging masaya tayo kasama yung ating mga kaibigan. Pagkaroon ng problema, iiwanan na tayo, hindi na tayo tutulungan. Yan po ang minsan nagiging focus natin sa mundong ito, sa halip na tayo ay mag-focus sa ibinibigay sa atin ng ating Panginoon na kaloob. Napaka-importante po, mga kapatid, na bigyan natin ng halaga itong ibinibigay at inaalok sa atin na kaloob.
Now, si Ellen White, sa kanya pong sulat dito sa Desire of Ages, no? Ito po ang sabi, it was impossible for man to meet in his own strength the claims of God's holy law. Christ's name in the form of humanity and his perfect obedience, he made it possible for man to obey the law. Paano daw po, mga kapatid? Alam niyo, si Satanas, sinasabi ni Satanas na mahirap sundin ang utos ng ating Panginoon. Napaka-imposible, no? Pero talagang imposible sa sarili nating kalakasan. Nung dumating ang ating Panginoon, kanyang ibinihis, no, yung ating human form. Okay? Wala siyang kapangyarihan po noon. Lahat ng mga frailties ng mga tao, yung kahinaan ng mga tao nasa kanya. Pero siya po ay nanagumpay. Bakit? Siya po ay may koneksyon sa ating Panginoon. Sumusunod siya dahil minamahal niya ang ating Panginoon. So kung ang ating Panginoong Hesus siya ay nanagumpay sa mga pagsubok na dumating sa Kanya, tayo rin po, mga kapatid. Dahil halimbawa natin ang ating Panginoon. Siya ang ating pong example. At kung tayo ay susunod sa Kanyang mga yapak, tayo po ay magiging masunurin sa ating Diyos Ama. Dahil siya rin naman ang nagbibigay ng kalakasan sa atin. Yung grace po, mga kapatid, yung kaloob, no? Pinapaalala sa atin na mahal tayo ng Diyos. Ito po ay hindi natin ginawa, hindi natin kayang gawin ng sarili lang natin. Yung biyaya ay binigay sa atin ng ating Panginoon. Ito po ay walang bayad. Inaanyayahan tayo ng ating Panginoon na lumapit sa Kanya upang tanggapin ang biyaya na ito. At kapag tayo ay lumapit sa Kanya, makakasiguro tayo na tayo po ay papatawarin ng ating Panginoon sa ating pong mga pagkakasala. Kaya po napaka-importante, mga kapatid, no? Na sa unang puntos na ito, lagi natin tandaan, grace is God's free gift. Ito po, mga kapatid, ay walang bayad. Tanggapin lang po natin sa ating Panginoon. Yung pangalawang puntos, mga kapatid, grace brings forgiveness and reconciliation. No? Yung biyaya ng ating Panginoon, nagdudulot po ito na tayo po ay patawarin sa ating po mga pagkakasala. At tayo po ay ma-reconcile sa ating Panginoon. Now, 2 Corinthians 5:18, ito po ang sinasabi, all this is from God, who reconciled us to Himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation. Okay? Lahat daw po ito, mga kapatid, ay galing sa ating Panginoong Diyos na siyang naglalapit sa atin. Okay? Pinaglalapit tayo mula ng Diyos sa Diyos at tayo sa pamamagitan po ng ating Panginoong Jesus. Na siya po ang kanyang ministry ay para ma-reconcile ang Diyos Ama at ang tao. Now, tayo po ay napalayo sa ating Panginoon sa pamamagitan po ng pagkakasala. Now, kung titignan po natin, si Adan at saka si Eva, sila po ay nagkasala. No? Pero ang ating Panginoon, dahil sa kanyang pag-ibig, dahil sa kanyang pagmamahal sa atin, kanya pong ibinigay ang kanyang bugtong na anak para tayo po ay maligtas. Ito po ang nagre-reconcile sa atin sa Diyos Ama. Na kung tayo ay tatanggap sa ating Panginoon, it will not be us who are seen by the Father. It will be Jesus Christ who is with us. Okay? Now sabi po ni Charles Spurgeon, forgiveness is the lifting of a heavy burden, allowing believers to experience true joy and freedom in God's presence. Okay? O tayo po ay pinapatawad ng ating Panginoon. No? At inaalis yung bigat, no, ng ating pong kasalanan sa atin.
Nakakaranas tayo, mga kapatid, ng kapayapaan. Nakakaranas tayo na tayo ay maging free doon sa burden na iyon. Isa pang sulat ni Dietrich Bonhoeffer. Ito po ay isang theologian, writer. Sabi po dito niya, forgiveness is an act of grace that restores our relationship with God and one another, creating peace in place of division. Talagang tayo po ay pinapatawad ng ating Panginoon. Hindi lang napapalapit sa alapit Panginoon. Hindi lang tayo nagkakaroon ng magandang relationship sa Kanya. Kundi sa relationship na maganda sa ating Panginoon, tayo rin po, mga kapatid, ay nagkakaroon ng magandang relasyon sa bawat isa na nasa paligid po natin. At ito po ay nagkikreate ng peace. Okay? Nawawala ang division sa atin. Kaya nga po, mga kapatid, forgiveness is needed para tayo po ay magkaroon ng peace sa ating pong buhay. Ellen White, sabi po niya doon sa kanyang librong Thoughts from the Mount of Blessing. Ito po ang sabi sa page 144. Forgiveness has a broader meaning than many suppose. God's forgiveness is not merely judicial act by which He sets us free from condemnation. It is not only forgiveness for sin, but reclaiming from sin. Okay? Minsan tayo po ay nakakaranas ng mga ganito, mga kapatid. No? At may mga kasalanan tayo sa ating pong kapwa. Minsan naririnig po natin yung mga ganitong mga kataga. Sige, pinapatawad na kita. Huwag ka na lang magpapakita sa akin. Na kung tingnan po natin, forgiveness po kaya iyon? Sinasabi naman ng iba, pinatawad ko na siya, pero hindi ko pa rin matanggap na ginawa niya yun sa akin. Pero wala na yun sa akin. Paano sasabihin mong wala na yun? Pero alam niyo po, mga kapatid, ito yung sinasabi dito ni Ellen White, forgiveness has a broader meaning than many suppose. God's forgiveness is not merely judicial act by which He set us free from condemnation. It is not only forgiveness from sin, but reclaiming from sin. Yung pagpapatawad sa atin ng ating pong mga pagkakasala, mga kapatid, hindi lang sinabi na ating Panginoon, sige, pinatawad na kita. No? Ang ginagawa pa rin ng ating Panginoon ay tayo po ay nire-reclaim ng ating Panginoon upang yung hindi magandang relasyon na nasira, yung relasyon na nasira at ngayon ay meron tayong hindi magandang relasyon ay mawala ang hindi magandang relasyon at mabalik muli yung dating relasyon natin na ating Panginoon. Napaka-importante po nito, mga kapatid. Because you will never have peace of mind kung iniisip mo na yung tao na nagkasala ka, hindi ka pa pinatawad. Pero ang ating Panginoon, mga kapatid, hindi lang niya sinabi na you are now forgiven of sin. Ang ating Panginoon, ibinabalik pa niya yung dating relationship natin sa Kanya nung tayo ay malapit pa sa Kanya. Kaya nga napaka-importante po, mga kapatid. Kung ang ating Panginoon ay nagpapatawad sa atin, tayo rin naman ay magpatawad sa kapwa natin, na katulad ng pagpapatawad ng ating Panginoon. Okay? Ang binibigay sa atin ng ating Panginoon na biyaya, ito po ay free gift, no? First point, free gift. At yung biyaya, pangalawang point, mga kapatid, ay nagbibigay sa atin ng forgiveness and reconciliation. At tinanais din ng ating Panginoon na hindi lang tayo mapatawad sa ating pong mga pagkakasala, kundi tayo din ay magpatawad ng ating pong mga kapwa sa kanila pong mga naging kasalanan. Okay? Now, yung pangatlong puntos, mga kapatid, tayo po ay forgiven. Naalala po natin yan, naiisip natin na tayo po ay forgiven na, wala na tayong guilt. Tayo po ay nasa
nasa kapayapaan na dahil nabalik na yung relation natin ng ating Panginoon. Yung pangatlo, grace empowers us to overcome. No? Ngayong natanggap na natin ang pagpapatawad ng ating Panginoon, yung biyaya naman ng ating Panginoon ay binibigyan tayo ng kapangyarihan upang hindi na muling gawin yung mga pangit, yung mga kasalanan na dati nating ginawa, mga kapatid, na naghiwalay sa atin, sa ating Panginoon. Now, sabi po sa Romans 8:1, therefore, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Okay? So, ibig sabihin po mga kapatid, dati-rati malayo tayo sa ating Panginoon. Ang ating Panginoong Diyos dumating para tayo ay tuwid ang ating pagkakasala, patawarin tayo sa ayon po mga pagkakasala. At tayo po ay kinunik. No? Tayo po ay inilapit muli, ni-reconcile ulit tayo sa ating Panginoon. Okay? So ngayon, meron na tayong relationship sa ating Panginoong Diyos sa magitan po ng ating Panginoong Jesus. So ibig sabihin, if we remain in Christ, there is no condemnation. Okay? Hindi na tayo magkakasala, hindi na sasabihin na tayo po ay makasalanan dahil nasa Panginoong Jesus na tayo. Ito po ay isa sa magbibigay sa atin ng kalakasan upang tayo ay ma-overcome doon sa mga dumadating sa atin na mga pagsubok, mga temptations na dumadating. Hindi ho natin kayang panugumpayan yung mga pagsubok. Hindi ho natin kaya na tayo talikuran kung hindi natin kasama ang ating Panginoon. Because grace empowers us to overcome. Sabi po ni A.W. Tozer, isa po sa mga writer na ating pong laging sinasabi dito po sa ating pong series. Sabi po niya, believers can walk confidently without fear of condemnation, as grace sets us free from the shame and guilt of our past. Okay? Pag tayo po ay nasa ating Panginoon, nasa ilalim ng biyaya ng ating Panginoon, tayo po ay hindi lumalakad na condemned dahil tayo ay tinubos na ng ating Panginoon. J.I. Packer, ang sabi po dito, ay isa ring theologian. God's grace liberates us from fear, reminding us that in Christ, we are accepted fully and do not have to live in anxiety or self-condemnation. Okay? Tayo po ay pinapalaya ng ating Panginoon sa mga sakit ng ating pong buhay. Doon sa takot na nararanasan natin. Dahil pinapaalalapanan tayo sa magitan ng ating Panginoong Jesucristo. Tayo nagkakaroon ng kapayapaan sa ating pong buhay. Kaya nga, kapag tayo ay nasa ating Panginoong Jesus, mga kapatid, tayo ngayon ay bibigyan ng kalakasan upang ma-overcome. Hindi ibig sabihin po, mga kapatid, pati pag nasa ilalim ka na ng grace ng ating Panginoon, kahit ano na pwede mong gawin. No? Hindi po yun, mga kapatid. Dahil, dati nga, ikaw ay gumagawa ng kasamaan. Okay? At tayo po ay ni-reconcile ng ating Panginoong Jesus, inilapit tayo ng ating Panginoon Jesus sa Kanya. Okay? At inilapit sa ating Panginoong Diyos. Ano ang dapat nating gawin? Para ito po ay patuloy yung relationship. Kailangan rin naman gawin natin yung pinapagawa sa atin ng ating Panginoon. Hindi na tayo babalik doon sa kasamaan. Binibigyan na nga tayo ng ating Panginoon ng kapangyarihan to overcome. No? Yung dati nating mga ginagawa, hindi na natin ginagawa dahil sumusunod na tayo sa ating Panginoong Jesus. Tayo po ay pinapalakas na ng ating Panginoon. Now, Ellen White, sinabi po niya sa Education, page 157, through faith in Christ,
every deficiency of character may be supplied, every defilement cleansed, every fault corrected, every excellence developed. Okay? Sa pamamagitan po ng ating Panginoon, sa pananampalataya natin sa ating Panginoon, yung karakter po natin na hindi kaaya-aya o tama sa harapan ng ating Panginoon, ito po ay nababago. No? Tayo po ay nalilinis. Kung meron tayong mga faults, nakukorek po ito dahil ang ating Panginoon ang siyang nagkukorek sa atin. At nagkakaroon tayo ng mabuting ugali na kapatulad ng ugali ng ating Panginoon. Okay? Now, consider niyo po yung mga tao na nakagawa ng mistake, no? Mistake sa inyo. Ang Panginoon ang siyang nagbibigay ng isipan sa atin para tayo ay magpatawad din sa kanila. Okay? Kapag pinatawad na natin sa kanila, pag pinatawad na natin sila, tayo rin naman ay parang naiaalis doon sa pagkaangkla ng pag-isip ng hindi pa rin maganda sa ating kapong. Kapag pinatawad mo na sila, tayo rin naman ay pinapatawad rin ng ating Panginoon. Ang grace po, ang biyaya, frees us from living in fear and shame. No? We don't have to carry the weight of our past mistakes. Instead, we can walk in the light of God's forgiveness and new identity. No? Tayo po, mga kapatid, ay lalakad sa tamang landas, sa tuwid na landas, at bagong landas na meron tayong panibagong mukha. May panibago tayong buhay dahil tayo ay pinatawad ng ating Panginoon. Now, pang-apat na puntos, mga kapatid. Yung biyaya, grace, provides strength to live righteously. Kanina, binanggit sa atin yung grace ay binibigyan tayo ng kapangyarihan para mag-overcome. No? Mag-overcome. So, let's focus on not just refraining from doing the wrong thing, but doing the right thing. Alam niyo po, doon sa Golden Rule, Confucius actually ang pinanggalingan ng isang Golden Rule. Magkaiba po yung tinatawag na Golden Rule ni Confucius at saka yung Golden Rule na sinasabing sa Banal na Kasulatan. Okay? Yung kay Confucius po, ang sabi doon, do not do unto others what you don't want others to do unto you. Okay? Okay, sabihin natin. Ito po ay, ang first word na binanggit po ay, do not do. Huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin ng iba sa iyo. Yan po yung Confucius. Okay? Pero po sa Banal na Kasulatan, ang sabi doon ay, do unto others what you want others to do unto you. Okay? So, alin po ang pagkakaiba doon? Yung sabi ni Confucius, do not do. Ang sabi naman sa Banal na Kasulatan, do unto others. So, ang focus po ng Banal na Kasulatan ay yung action. Kanina, sa point 3, sinabi natin na yung grace ay binibigyan tayo ng kapangyarihan para hindi gumawa ng kasamaan. Hindi ulit magkasala. Yun ang ginagawa ng grace. Pero, mag-focus pa tayo mas higit pa, mga kapatid, sa point 4 na binanggit dito, grace provides strength to live righteously. Hindi lang po pala tayo titigil na gumawa ng mga kasamaan, kundi mag-focus din tayo ng gumawa ng kabutihan. Hindi lang tayo susunod doon sa Golden Rule ni Confucius, kundi we will focus on doing what the Bible says, to do righteously. Okay? Sa Titus 2:11 and 12, ito po ang sabi, for the grace of God has appeared that offers salvation to all people,
It teaches us to say no to ungodliness and worldly passion and to live self-controlled, upright, and godly lives. No? O hindi lang po sa atin na tayo ay mag-say no doon sa hindi mga bagay, yung ungodliness, sa worldly. Pero grace, yaya ng ating Panginoon ay tinutulak rin tayo, mga kapatid, tinuturuan din tayo na mabuhay, na mayroong self-control. No? Na mabuhay ng upright, na tama, at mabuhay ng buhay na makadiyos na buhay. Hindi lang basta tumigil sa paggawa ng hindi maganda. Napaka-importante po, mga kapatid. Baka tayo ay nagfo-focus na umiwas, na gumawa ng masasama. Nagfo-focus tayo na tayo ay, eto lang ang gawin natin, 1, 2, 3, 4. No? Naalala niyo po siguro, alam niyo po, noong unang panahon ng time ng ating Panginoong Jesus, meron po mga scribes at saka mga Pharisees. No? Doon ay naglagay sila ng maraming mga laws. For example, yung laws sa Sabbath. Okay? Dahil ang sabi sa banal na kasulatan, sa fourth commandment, remember the Sabbath day to keep it holy. No? 6 days will thou labor and do all thy work, but the seventh day is a Sabbath of the Lord thy God. Thou shalt not do any work. So, ayun ang focus nila. Dapat hindi natin ma-desecrate ang araw ng Sabado. Dapat hindi natin ma-desecrate ang araw ng Sabado. Okay? Kaya po siya po ay naglagay ng maraming mga sub-laws. Anong ibig sabihin sub-laws? Mas mga utos na hindi kasama sa banal na kasulatan doon sa Ten Commandments para lang ito ay mapaiwas ka na gumawa ng kasamaan. So ang focus po nila ay don't. No? Kasi po doon ay, ang sabi nila, bawal kang maglakad ng malayo sa araw ng Sabado. So dapat 2 kilometers lang ang layo or 2 miles or something like that. No? Bakit nila nakwenta yon? Dahil sa araw ng Sabado, pwede kang sumamba. In the perimeter, pinakmalayo, mga kapatid, na bahay o lugar, mula doon sa temple ay mga 2 kilometers. No? Kaya sinabi nila, dapat ganyan lang. Para makadalo yung nandun sa malayo, bigyan natin ng 2 kilometers. Pag lumampas doon, ikaw ay nagkakasala na. No? Nilagay lang po nila yan. Now, isa pang law na binigay doon, nabasa ko yung ilang mga laws tungkol doon sa Sabat, na ikaw ay hindi pwedeng magdala ng kung ano. Pag maglalakad ka, dapat wala kang dala-dala. Kapag nagdala ka po ng handkerchief, for example, yung panyo, no? Sasabihin ng mga scribes at mga Pharisees, oy, ikaw ay nagtatrabaho ka na. No? Ikaw ay nagdadala. You're carrying a burden. No? Kaya nga, ang ginagawa nila, mga kapatid, sa halip na dadalhin nila yung handkerchief, ang ginagawa po na ay tinatahi nila sa kanilang damit. Para ito na ay kasama na ng damit. Hindi ito burden, hindi mo na ito dinadala. Yan at marami pang mga kapatid ay inilagay nila para sila po ay iniisip nilang hindi nila magkasala. Pero alam niyo po, nung dumating ang ating Panginoon, Kanya pong giniba yun. Dahil ito po ay hindi ito ang focus ng ating Panginoon. Kaya niya ginawa at sinabing remember the Sabbath day. No? Ang gusto niya maging delight itong Sabbath day. Ang sabi niya, it is also righteous to do good on the Sabbath. Kaya nga, ang focus dito is hindi lang tayo tumigil sa paggawa ng hindi tayo rin naman ay mag-step forward at tayo ay gumawa ng kabutihan para sa ating pong mga kapwa. And that is what grace is doing po, mga kapatid. Okay? Now, sabi ni John Wesley, ang focus po dito ay yung grace daw po, yung grace not only for salvation but also for daily living.
He called it sanctifying grace, the power to live a holy life. Okay? Yung grace ng ating Panginoon, baka mali po yung spelling dyan, yung grace ng ating Panginoon ay focus tayo doon sa salvation at focus tayo doon sa having a life which is holy. No? It is sanctifying grace. Hindi lang pagtigil sa paggawa ng masama. Although grace ay nagbibigay rin ng kapangyarihan sa atin upang tumigil sa paggawa ng masama. Pero yung biyaya din ng ating Panginoon, binibigyan rin tayo ng kapangyarihan, hindi lang basta tumigil, kundi magpatuloy na gumawa ng mabuti. Si Agustin, Hippo, eto po ang sabi niya, God's grace strengthens us to choose what is good, turning our heart from sin and toward His holiness. Okay? Inaalis yung ating pong mga puso, no, mula sa pagkakasala. At tayo ay pinapatuloy na tayo po ay gumawa ng mga kabutihan. Ellen White, sa kanya pong aklat na Desire of Ages, page 301. Ito po ang sabi, the grace of Christ is to control the temper and voice. His grace will dwell in the hearts of all who are meek and lowly. Okay? Pinapaiwas tayo na maging mainitin ang ating pong mga ulo, mga kapatid. Kundi tayo ay binibigyan ng biyaya ng ating Panginoon to be meek and lowly, to be humble and peaceful. Tayo ay maging katulad ng ating Panginoon. Now, minsan tayo nag-struggle sa mga kasalanan, anger. Kailangan natin ng mga anger management, psychology. Pero alam niyo po, manalangin po tayo. At ang biyaya ng ating Panginoon at magbibigay sa atin ng kapangyarihan upang panagumpay. Hindi lang po tayo titigil sa ating pong anger, kundi mapapalitan ito ng pag-ibig sa ating pong kapwa. At kapag tayo po ay nasanay kasama ng ating Panginoon na gumagawa ng kabutihan, nagmamahal sa iba, ito po ay nagiging ugali na natin. At nagiging unti-unti katulad tayo ng ating Panginoon. Okay? Yung grace, hindi lang po tayo pinardon from the past. Ito rin po ay nagbibigay ng kalakasan to live a righteous life. It teaches us to be shaped in the life and way of Christ that we may honor God the Father who loves us truly. Okay? At ang number 5, mga kapatid, na point natin is grace is the foundation of our hope. Okay? Ang biyaya na nung una pa lang ay ibinigay sa atin ng ating Panginoon kay Adan at kay Eva, ito po ang nagbibigay atin ng ating pong pang-asa sa ating pong buhay. Romans 1:12, ito po ang sabi, therefore, since we have been justified through faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, through whom we have gained access by faith into the grace in which we now stand, and we boast on the hope of the glory of God. Tayo po, mga kapatid, ay talagang napaganda ng pag-asa na binibigay sa atin ng ating Panginoon. Siya, ang ating Panginoon, ang ating pong kapayapaan. Na tayo po ay binigyan ng access, tayo po ay binibigyan ng daan upang to ay lubos sa ating pong pananampalataya sa ating Panginoon, maranasan po natin ang kanyang biyaya at tayo po ay tatayo na meron tayong pag-asa ng ating Panginoon patuloy na magmamahal sa bawat isa sa atin. Si Anthony Keller, ito po ang sabi niya, isa pong writer po din ito, grace is the anchor of hope for every believer, grounding us in God's love and giving us confidence for the future. Okay? Hope ang binibigay po sa atin, katulad ng ating pong tema, mga kapatid. Our hope is built on the grace of
Every believer should be grounded in God's love and His confidence. Dahil tayo sa future natin, we will have the assurance of living with God through eternity. Si C.S. Lewis naman, sa kanya, ang sabi is, grace is a foretaste of heaven, where we will one day live fully in the presence of God's love and peace. Ang biyaya po mga kapatid, kapag tinanggap natin, tayo po ay mabubuhay kasama ng ating Panginoon. Meron tayong peace na ibibigay sa atin ng ating Panginoon. Kaya nga po, mga kapatid, etong biyaya na sa Diyos lamang nanggaling sa pamamagitan po ng sakripisyo ng ating Panginoong Hesus doon sa cross ng Kalbaryo. Ito po ay nagbibigay ng kapayapaan sa bawat isa sa atin. Meron kayong problema sa inyong buhay, ang biyaya ng ating Panginoon, ang ating pong hope, ang biyaya ng ating Panginoon, ang ating pong pag-asa, ang biyaya ng ating Panginoon, ang siyang magbibigay ng kapayapaan sa bawat isa sa atin. Sa sulat ni Ellen White, sa Thoughts from the Mount of Blessings, page 332, ito po ang sabi, let the weary and the heavy laden learn from Christ's meekness and lowliness. In Him, they will find peace that the world can neither give nor take away. Kanino daw po, mga kapatid? Tayo po ay matututo sa ating Panginoong Hesus, na siya ang ating pong halimbawa. Sa Kanya pong meekness, sa Kanya pong kapayapaan, sa Kanya pong pagpapakumbaba. No? Hindi niya inari na ito po ay isang bagay na dapat niyang ipagmalaki. Na siya ay galing doon sa langit na bayan, siya po ay pumunta dito sa mundong ito at nagpakababa. Hindi niya sinabing, dapat ako ay inyong sambahin. Pero siya po ay nagpakababa. Siya po ay namatay ng isang kamatayan na talagang mababang kamatayan na wala ng mga tao ang gustong ay ng ganun. Pero dahil po doon sa pagmamahal ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin, ginawa po niya ito. Itong ikaw, kapatid, tayo ay maligtas sa ating pong mga pagkakasala. Now, tayo minsan ay binabalutan ng pasakit sa ating pong buhay. Na parang hindi na tayo makapagpahinga. Pagod na tayo. Pero, huwag po kayong mag-alala. Nire-restore ng ating Panginoon ang kalakasan natin. We are being renewed by God through His grace. No? Tayo po ay nagkakaroon ng peace. And we will have peace through eternity. When Jesus comes, if we receive Him as our personal Savior. God's grace gives us hope for the future. Reminding that our salvation is secured and that we are moving toward the glorious future in God's presence. Kaya nga napaka-importante po mga kapatid ng biyaya ng ating Panginoon ay patuloy na ating pong focus sa ating pong buhay. Grace, ano daw po yung mga points natin? Grace is God's free gift. Okay? Grace, ang biyaya ng ating Panginoon, brings forgiveness and reconciliation. Grace empowers us to overcome guilt and fear. Grace provides strength to live righteously. And grace is the foundation of our hope. Mga kapatid, ang grace ay patuloy na ibinibigay sa atin ng ating Panginoon upang magkaroon tayo ng maganda relationship sa Kanya. It is a source of forgiveness. It is a source of freedom. It is a source of hope. It is of strength. Through grace, we are reminded that we don't have to live under guilt or fear
Instead, we are empowered to live in the joy and assurance of God's love. If we embrace this gift, we are called to live as people transformed by grace. O mga kapatid, ang panawagan sa atin ng ating Panginoon. He is inviting us to fully receive this. Pabayaan na po natin yung ating pong guilt. No? Pabayaan na natin yung mga iniisip natin na baka hindi tayo patawarin ng ating Panginoon. Let us embrace the freedom. Let us embrace hope in God's grace. Merong mga parte sa inyong buhay, mga kapatid, na kayo ay merong fear pa. Ibigay ninyo ito sa ating Panginoon. Bigay natin ang ating kalakasan sa ating Panginoon. Let us honor Him. And by offering ourselves to Him, He will pour His grace to each and every one of us. Let us pray. Ama namin banal Diyos na nasa mga langit ka. Muli po kaming nagpapasalamat na nandyan ang inyong biyaya. Kayo ang siyang nagbibigay ng biyaya sa amin. Sa buhay po namin, pinapaalalahanan kami na kami ay inyong napatawad. Pinapaalalahanan kami na kami ay may freedom. Pinapaalalahanan kami na sa inyong biyaya meron kaming kalakasan. O maging daan rin nawa po kami sa aming pagtanggap ng biyaya na ito. Maibahagi rin namin ito sa aming pong kapwa na nangangailangan ng inyong kaligtasan. Patuloy nawa po na kayo ang siyang manguna sa amin. Marami pong salamat sa inyong pagtanggap sa amin. Aming hiling sa pangalan ng aming Panginoong Hesus.